swag, bitch. So yan guys, pwede siyang pang wall.
Guys, ating this project. Kung meron kayong tawag ito, kung meron kayong plywood, ay mas maganda gawin nyo ang plywood. Kasi kung gusto nyo ay matibay at pangmatagalan, ay plywood ang gawin nyo. Kasi may nabibili namang plywood na ganito kakapal. Ayan siyang box. So ngayon guys, lalagyan na natin siya ng display. Kung meron kayong mga seashells collection, ay di-display natin sa ating sailor boat Shelve. Kuya, ayusin na natin. Ito, meron akong seashell. Actually, pagka kami nagpupunta ng beach, ang target ko sa beach ay makakulit ng mga ganitong shell. Pinaka-souvenir ko sa mga napupuntahan namin beach. So, naghahanap talaga ako ng mga ganito. So, yan, lagay na natin. So, siguro, dyan. Tapos, ito. Yan. So, souvenir from beach. Ito yung mga kinuha ko sa beach. Itong mga hinahanap ko sa beach pag nagpupunta kami ng beach. So, ito pa. So, meron akong maliliit.